what's up mga kagagamrak? Ulit ka lang. Yo, what's up mga kagagamrak? Good morning, nandito tayo ngayon sa sa Marikina, sa pamamahay ni Spider Doc. So ngayon, laban namin ng mga YouTuber, mga vlogger na magagamba. Huwag natin kalimutan si Kuya Mindo, mag-subscribe. Huwag ning kalimutan, ring the bell na rin para laging updated kayo sa mga laban ng magagamba niya. Sigurado magandang laban ni magandang makita nyo na laban ni Kuya Mindo. Yan ang si legend yan. Kumbaga sa basketball yan ang team captain ng mga gagamba. So makarak, maraming salamat. Salamat din kay Kuya Mindo. Paki-subscribe na lang din kay Gagamrak TV. Ring the bell na rin para maging active na rin kayo sa YouTube channel ni Gagamrak. Salamat. Ayan mga gamba, welcome back to my channel. Unboxing tayo ngayon. Ayan, wala lang intro, panoorin na natin to. So yun, napanood natin. Maraming salamat. Yun mga Kaboss Rob TV, magandang umaga. Huwag natin kalimutan pa-subscribe and share si Tatay Mendo. Salamat. Hi! Subscribe po kay Tatay Mendo. Like and share po. Bye!